Gagawa tayo ng no-bake, no-steam na leche flan. At syempre, lalagyan natin ng twist. Para sa written recipe, please check description box. Ang unang gagawin natin ay ang ating crust. So, i-combine natin ang ating crushed na graham crackers at ang ating melted na butter or margarine. So, syempre, mas mura kung gagamit ka ng margarine. Ito ay butter cup. Ayan. Ayan. I-mix lang natin ito. So, i-mix natin ito until well combined. At eto na, namisa natin ng maayos ang ating crust. So, ngayon, ilagay na natin siya sa ating mga cups. So, 1 tablespoon each. And then, i-press natin ito to pack it tightly. Ganyan. And then, continue lang maglagay ng graham mixture sa ating cups. So, ayan, lahat na lagyan na natin. So, ngayon, ilagay natin sa chiller para ito ay mag-set. So, ngayon, ang gagawin natin, ibababad muna natin sa tubig yung ating gelatin para ito ay mag-bloom or para mas malambot siya. Ibabad lang natin ito for 5 minutes. Ayan, lagay na natin. Yung iba gumagamit ng gulaman sa paggawa nito. Pero, may malaking difference kasi kapag gulaman yung gamitin mo. Actually, nagawa ko na yun. Ilalagay ko ang recipe link sa description box kung gusto nyo gumamit ng gulaman paggawa ng jelly flan. So, sa magtatanong kung ano yung difference kung gulaman yung gagamitin, ang difference nila is yung texture. Kapag gulaman kasi yung gagamitin mo, yung texture niya ay firmer. Pag sinabi mo na leche flan yung gusto mo na texture or kahit malapit lang doon, hindi siya ganun kasi talagang kung ano yung gulaman na, di ba nakakain ka na ng gulaman, ganun na ganun siya. Firmer, may bite, ganun. Kapag gelatin kasi, andun yung texture na soft, silky, and parang, alam mo yung melt in your mouth, ganun na texture. So, sa gelatin, mas ma-achieve natin yung pudding-like na leche flan. Pero kung hindi man, basta malapit doon sa texture-like na leche flan. Nakapatay na muna yung ating stove. Ilagay natin yung ating itlog. Ayan. And then, basagin na muna natin ito. So, wag niyong i-beat ha. Ano lang, mix mo lang siya. Ayan. And then, ilagay natin yung ating gatas. Ito ay evaporated milk. Ayan. Tapos, ilagay na natin ang ating condensed milk. So, i-mix lang natin yan. Ang gamit ko ay whole eggs, pero pwedeng gumamit ng egg yolks lang. Ang itlog na ginamit ko ay maliliit, kaya 5 siya. Pero kung malalaki, pwedeng 3 or 4. Kung egg yolks naman, pwedeng 6 egg yolks, pero yung malalaki. Pero yun nga, kung maliliit, gawin yung mga 7 or 8 na egg yolks. Ayan. Ayan. Tapos ngayon naman, ilagay na natin yung ating gelatin. Ayan. Ayan, ilagay na natin siya. Ayan. And then, let's turn the heat on. At lutuin na natin ito. Over low heat. Ayan. At dapat lagi mo siyang hinahalo. Lutuin natin ito for 5 minutes. Kapag nakita mo na medyo nagkakaroon na siya ng konting bulak, okay na yun. Huwag mo siyang i-overcook dahil hindi magiging maganda ang texture. So ngayon, ilagay na natin siya sa ating mga molde na may crust natin. Kung napapansin nyo, hindi muna ako naglagay ng cupcake liners dahil iniiwasan ko siya na dumikit yung mismong mixture natin dun sa ating cupcake liners. So, mamaya na natin siya ililipat sa cupcake liners kapag nag-set na siya. So, ngayon, ilagay na natin sa molde ang ating mixture. Ayan, so ilagay natin dito. Oops. So, yeah, mas prefer ko na puno siya. Kasi yung aking liner ay medyo matangkad.
Ngayon naman, tusukin natin yung bubbles. Kasi pangit yan mamaya kapag nag-set. So, dapat wala siya. And then, ilagay natin sa chiller overnight para mag-set. At syempre, para mas masaya, gagawa tayo ng flavored na flan. So, ayan. Maglalagay lang tayo dito. Siguro mga 1 cup. Lagyan natin ito ng kulay. So, ito ay violet. And then, lagyan natin ng flavor. Ube. Ayan. Mix natin yan. At lalagyan ko siya ng ube halaya na palaman. So, kung gusto nyo yung inyong flan mixture ay wala ng kulay, wala ng flavor ay okay lang. Tapos, maglagay ka lang ng palaman. Ayan. So, lagyan na natin yan. Oh. Ang ganda. Ayan. Ngayon naman, ang flavor natin ay strawberry. So, maglagay tayo ng konting red food color para pink ang kulay ng ating flan. And ito, flavor. I-mix natin yan. And of course, lagyan natin ng strawberry na palaman. Ayan. Ang ganito mga flavors ng flan ay optional para lang may idea kayo. Para hindi naman, para extraordinary yung mga flan. Ayan. And then, lagyan na natin ito ng ating flan mixture. Ngayon naman, buko pandan. So, konting green food color. And then, buko pandan na flavor. Ito naman ay lalagyan natin ng sweetened na coconut strings. At lagyan na natin ng buko pandan flan mixture. So, ang gagawin natin ngayon, tatanggalin na natin siya sa molde. So, gagamit tayo ng spatula. So, scrape natin yung gilid. Huwag nyo na siyang isagad sa bottom talaga dahil baka ma-scrape nyo yung crust, baka ma-damage yung crust. So ngayon, tanggalin na natin sa molde. Ayan. And then, lagay natin dito sa ating cupcake liner. Gitna nyo lang. Ayan, ang shokoy. So, ganyan nyo para dumikit yung ating cupcake liner sa ating flan. Ayan na siya. So ayan, eto na ang ating trending na no steam, no bake na graham leche flan. Pero bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. At ayan, titikman na natin. So, ang una nating titikman ay yung plain, yung walang palaman at walang mga flavors. Pero eto, pwede mong lagyan ng vanilla essence kung gusto mo or vanilla extract. Ayan. Ayan. Tingnan nyo. Di ba ang ganda? Oh. Eto yung mga tipong ayaw mo pumalpak yung leche flan mo, pwedeng ganito yung gawin mo. Alam mo yung lasa niya, okay lang na walang caramelized na sugar dahil ang tamis na niya, for me. Kung itatanong nyo kung same ba talaga siya ng lasa sa leche flan, yes, may similarities. Yun nga lang, wala siyang caramelized sugar. Pero konti lang yung difference niya, kaya okay lang, masarap pa rin. And yung texture niya talaga ay parang yung leche flan, na yung steam na leche flan. Like I told you, kapag ang ginamit mo dito ay gulaman, hindi siya magiging ganito yung texture niya na, alam mo yung malambot na parang siya nagme-melt sa mouth mo. Alam mo yung texture niya na kapag kinain mo siya, very soft. Hindi kagaya ng if familiar ka sa gulaman, kapag kinain mo, alam mo yung parang may bite. Talagang mako-compare mo kapag gelatine ang ginamit mo or gulaman. For me, kung gusto mo talaga na yung texture niya ay parang leche flan pa rin,
gelatin ang gamitin mo. Pero kung gusto mo talaga gulaman, nagawa na ako ng jelly flan, which is gulaman yung gamit ko dun. Ilalagay ko sa description box yung recipe. So ngayon, tikman naman natin ang flavored. Eto, walang flavor yung mismong flan, pero may palaman. Mamaya titikman natin. Unahin muna natin ito. So, eto yung ube, na may ube din na halaya sa loob. Ayan. Hoy, ayan o. Sana makita. Ayan. Ayan. Kita niyo ba yung palaman ng ating ube? So, ayan, tikman na natin. Ang sarap. Ang sarap niya. Ang sarap niya, promise. I think magugustuhan niyo kapag ube flavor ang ginamit niyo. Ayan siya. Kita niyo ba? Ayan. Gustong-gusto ko siya. Next naman yung ating may buko pandan. Na syempre may palaman na sweetened coconut. Oh, tingnan niyo yan. Ayan. Kita nyo? Ayan. So, tikman na natin. Like pa rin. And kung wala kayong pang flavor na buko pandan, okay lang. Pwedeng lagyan nyo lang talaga ng sweetened na coconut yung inyong flan. Pwede na yun. Sunod naman yung ating strawberry. Oops. Teka. Di masyadong kita si strawberry. Ayun. Papakita ko sa inyo. Ayan. Ayan. Ayan yung strawberry. Kita nyo? Ayan. So, tikman na natin. Ay! Bagay naman siya. Pero kung gusto mo yung authentic talaga na taste ng leche flan, syempre, strawberry ay hindi siya pang Pinoy na lasa. Pero bagay siya. Pero kung syempre kapag iniisip mo na leche flan, parang kung strawberry, very modern, kung ganun. Pero di ba may mga, ano naman, leche flan na may twist? Yung mga, di ba nauso noon yung mga leche flan na may mga flavor? Yung iba nga, matcha, Oreo. So, kung okay sa inyo ang strawberry, okay naman, walang problema, masarap siya. Pero kung talagang yun nga, Filipino style yung gusto mo, very modern si strawberry sa panlasa. Next naman, eto, buksan natin. Eto yung plain na flan na may palaman. So, para kung ayaw nyo na maraming masyadong kulay-kulay, pwede man lagyan mo ng palaman. And kahit ano pang naisip nyo na palaman, pwede corn, kung gusto nyo. So, ayan. Ayun. Oh. Ayan. Ang ganda, diba? Kita niyo ba? Ayan. So, tikman natin. Sana may, ayun, may ube halaya siya. Masarap din siya. Lasa mo yung regular na leche flan, yung walang flavor, pero may palaman. So, kung yun yung type nyo, okay lang din. Kasi maganda din siya tignan. Tsaka, sarap. Sunod naman, ato. Tikman natin yung may, so I bet same lang siya. May palaman lang, syempre. Oops. Ayan. Oh. Yum. Lahat sila masarap. Ito mga flavored na flan na ginawa natin ay suggestion lang yan. Alam nyo, para meron kayong ibang idea kung gusto nyo nalagyan ng twist ang inyong simpleng leche flan. Pero kung gusto nyo na simple lang, pwede ito lang, yung walang flavor, plain lang. At kung gusto nyo na malalaki yung lalagyan, pwede naman ilagay sa mga microwavable, pwedeng ganon, or sa
yung maliliit na mga cups, pwedeng ganun. So, ayan. Sana gustuhan nyo ang recipe natin ngayon. Ciao! Ang nagawa natin ay 35 pieces. Ang cost per piece ay 5 pesos and 99 centavos. Ito ay plain at walang palaman. Pwede mong ibenta ng 8 to 10 pesos ang isang peraso. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!